Isinusulong ng isang bagitong kongresista ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan eleksyon. Sa ilalim ng House Bill No. 1367 ay inakda ni Representative China Miguel Almario, 2nd District ng Davao Oriental, sa halip na sa December 2022 ang eleksyon ay gagawin nito sa October 9, 2023. Nais ni Almario na magkaroon ng mahabang panahon ng mga Pilipino at ang bansa para makaahon sa epekto ng COVID-19 pandemic. Ganon din sa katatapos na national at local election. Sa kanyang explanatory notes, sinabi ng kongresista na gagastos ang gobyerno sa dalawang eleksyon na tinatayang aabot sa may 10 bilyon na sa halip sana na gamitin para sa kaligtasan ng mga mamamayan at tulungan na maibangon ulit ang ekonomiya. Idinagdag pa na sa kabilang banda, ang May 9, 2022 national and local election ay naghatid ng mga bagong set ng opisyales na elected at re-elected na siyang makikinabang mula sa karanasan ng mga kasalukuyang barangay at SK official sa paglaban sa pandemya. Ang pagpapalitumano ng mga opisyal na ito ay kontraproduktibo lalo pa at nagsisikap ang tumayo ang bansa sa kanyang mga paa. Binanggit pa sa panukala na lahat ng mga incumbent officials ay mananatili sa posisyon maliban kung matatanggal o masususpinde. Ang pagpapaliban din umano ng barangay at SK election ay magbibigay daan para maghilom ang sugat na nilikha ng May 2022 national and local election. Ako naman si Felix Tambong, kung nag-uulat para sa DCRJ 810, ang Radyo Bandido TV.